Hello guys, welcome guys sa aking channel. So ito guys, may nagpa-repair Facebook client na hindi ko na na-video na kung paano siya nagawa. So guys, hindi kasi ako nagtuturo guys kung paano to ginagawa. Syempre business. So guys, pinapakita ko sa inyo dito guys yung nagre-repair tayo ng vape. So ito guys, ang problema nito, hindi siya nagpa-fire kahit okay yung fire button. So check natin guys yung model nito. Yan. So guys, ayan ngayon nagpa-fire na yan. Yan. So model nito ay yan. So problema to guys, ang ginagawa ng may-ari nito ay tinatanggal kabit niya, may bug daw yung unit kasi hindi daw nagpa-fire. So subukan natin, ayan, tanggal kabit natin yung battery, lock natin ulit. Ingay. Pasensya guys sa background guys kasi ang pwesto ko guys nasa highway. So yan, try natin mag-fire ulit. Okay, so try natin guys kung magkakaroon ng error. Ginawa natin, tanggal battery, tanggal natin yung atomizer. Yan. Tanggal natin yung battery. Kung magkakabag pa ba sila? Kung magkakaroon pa ba siyang bug? Wala na. So nagpa-fire na siya ng maayos. So guys, nag-basic na rin kasi dito guys yung iba, yung customer natin na change battery. Kung yung mga nakikita nyo yung mga basic, so wala na talaga. Ayan. Okay, thank you for watching.